Hello, Drobavisha. Good evening, make a live shout out. Thank you so much for coming, Drobavisha. How are you, Drobavisha? Okay, I will visit to your channel later. Thank you so much for coming, Drobavisha. Holograph. Hello, make a live shout out. Thank you so much for coming, Holograph. Ayan, Things Official. Hello, make a live shout out. Things Official. Thank you so much for coming, Things Official. Sandali lang guys ha. Dito liwanagan ko lang yung aking cellphone ba. Ayan, si Nokboom TV, may galap shout out, Nokboom TV. Thank you so much for coming. Yanikin natin si Drobavisha. Yuno channel, may galap shout out. Gardening Journey, thank you so much ma'am. Thank you so much for coming. Si Nyokbon TV, may galap shout out sa iyo, Nyokbon TV. Ma'am Gardening Journey with Eds, may galap shout out ma'am. Thank you so much for coming ma'am. Ayan, si Mr. Achilles. Mr. Achilles, may galap shout out. Mr. Achilles. Thank you so much for coming, Mr. Achilles. Ma'am, ano tawag dito? Ma'am Gardening Journey, nandito ako sa bahay mo, ma'am, Ma'am Gardening Journey. Sandali lang guys ha. Ayan Ma'am Gardening, playing your video Ma'am Gardening. Naka-play ka na sa 4 minutes mo in 20 seconds. Ayan, maraming salamat ma'am sa pag-join sa aking live. Thank you so much. Ayan, like 6 host from Yuno. Yuno, thank you so much. Ayan, may ads ka pa ma'am, Ma'am Gardening. Ayan, may ads ka pa. Ayan. Ano nangyari? Ba't namatay? Jensing, thank you so much for coming. Mega live shout out. How are you, my friend? Ayan, I'm good. I'm good, my friend Jency. You're welcome, Yuno. Thank you so much, Yuno. Ayan, sis, playing ka na sa iyong 4 minutes and 19 seconds. Sis, gardening. Playing na ikaw. Ayan. Ayan, naka-play ka na. Ayan, thank you so much guys sa lahat ng mga nandyan. Maraming salamat. Yuno Indonesia channel host. Yuno Indonesia in channel. Ayan. Si Kate Extreme, Kate Extreme. Thank you so much for coming, Kate.
Okay, I will I will visit to your house, Ayan guys, suyo sa atin nakapin. Entertainment, hello, may galab shout out. Entertainment, patusok sa premiere, okay? I-pin natin yung premiere mo, ha? Ayan, guys, pasuyo sa ating nakapin, guys. Pasuyo, patusok sa ating nakapin. Ayan, still playing ikaw, Ma'am Gardening. Nandyan pa ba ikaw, Ma'am Gardening Journey? Hello everyone, this house from entertainment. Ayan, Ma'am Gardening, nandyan ka pa ba? Ayan, naka-play ka pa rin sa akin, Ma'am Gardening. Like Dan, thank you so much, Sisi Koy. Maraming salamat. Ayan, connect my friend house from Yuno. Yes, Yuno, I will visit to your house later, Yuno. Ayan, Sisi Koy Anita. Maraming salamat sa iyo, Sisi Koy. Thank you so much. Ayan, in-next kita dito, Sisi Koy Anita Food and Vlog. Malapit na mag-full watch si Ma'am Gardening. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Ma'am Gardening. Ayan, si Nguyen Vlogs. Nguyen Vlogs, mega love shout out. Thank you so much for coming, Nguyen Vlogs. Anita Food and Vlog, ayan. Pwede ka magbaba ng bahay dyan. Kate Extreme, nandyan ka pa ba, Kate? Kate Extreme, nandyan ka pa? Ayan, dan full watch ka na, Ma'am Gardening. Ayan, dan full watch na yung video mo. Ayan, maraming salamat, Ma'am Journey with Eds. Thank you so much. Ayan, maraming salamat guys. Sisi Kuya Anita, nandyan ka pa ba? Nandyan pa ba si Nandyan pa ba si Kate Extreme? Kate Extreme, nandyan ka pa? At wala na yata si Kate. Nagbaba lang ng bahay. Kate, nandyan ka pa ba? Ayan, sino pa ba yung nandyan? Siyang ipi-play natin. Yung mga wala, syempre hindi natin ipi-play pag wala. Kailangan nandyan kayo para ma-play kayo kasi pag wala, hindi kayo mapi-play. Ayan. John Paul Kaya, congrats mana. You're welcome, John Paul. Thank you so much. Maraming salamat sa pa-congrats mo dyan. Maraming salamat din sa'yo. Brian, big love shout out Brian. Thank you so much sa patamsak at pa-share mo dyan, Brian. Huwag mo kong i-play, organic lang ako. Okay lang dyan, Paul.
Salamat sa iyo dyan. Dyan po lang. Maraming salamat sa support. Thank you so much. Yan, Brian. Thank you so much, Brian. Entertainment. Thank you so much, Entertainment. Ma'am Garding, thank you so much sa support. Thank you so much. Ayan, Entertainment. I'm going to your house, Entertainment. Entertainment, playing your video. Entertainment, Tom and Jerry, episode 22. 9 minutes and 38 seconds. Entertainment, playing your video. Entertainment. Ayan, Brian Dan from Entertainment. Thank you so much. Entertainment, ha? Playing your video. Entertainment. Hello, Jan from Entertainment. Entertainment, still playing your video. Yan, Ma'am Gardening Journey, thank you so much, ma'am. Maraming salamat po sa pagtambay. Entertainment, still playing your video. Entertainment, your Tom and Jerry, episode 22. Ayan, still playing your video. Sisikoy Summer Mix. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Thank you so much. Ayan, thanks host. You're welcome, Entertainment. Ayan, sis Summer from Gardening Journey with Eds. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy Summer. Ayan guys, ibaba ko na nga ito nakapin ko dahil nagbaba lang ng bahay tapos sabay alis, ibaba natin. Pagka mga ganun hindi natin ipepen. Nabubulol tuloy ako eh. Abay nag-comment ng isang beses, sabay baba, sabay alis. Wag agoy. Salamat sa support. Salamat sa support sa live ko, Sisikoy. You're welcome, Sisikoy Summer. Siyempre, tayo lang din ang susuportahan dito. Kaya po, support to each other lang tayo. Basta pray ako, Sisikoy, at hindi ako umaalis ng bahay. Always yan, nandyan ako sa ni Tatay Islaw. Ayan, ang hindi ko lang tambayan si Ed Bones, madalang ako makatambay. Ayan, kay Munes, nakapagtambay ako, tsaka kay Sisikoy KTV Mix, nakapagtambay ako sa kanila. Hindi ko alam talaga natatambayan ng madala si Ed Bones. Kasi alanganin ang live niya, Sisikoy. Kagabi nag-live siya, anong oras ang live niya? Tulog pa ako noong mga time na yon. Ayan, Dan from Entertainment. Ayan, thank you so much, host. You're welcome, Entertainment. Ano to doon? Hanapin ko nung may-ari, Ayan, kanina nag-live si Sir Mikael, kanina si Sikoy, tumambay din ako doon kaninang tanghali.
Nandun din ako sa kanya kanina. Ayan, Imo Hayat Tube. Thank you so much, Imo. Long time no see, Imo. Brian, maraming salamat sa iyo, Brian. Walang ano man si Sikoy Summer. Always here si Bicolana sa inyo. Basta free ako. Yan. 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Ang likot-likot nung pa ako nauuga yung aking cellphone ba. Napakalikot ng aking paa. Oh my goodness. Ayan, Lala Mois. Mega love shout out, Lala Mois. Thank you so much for coming, Lala Mois. Ayan, dyan ka muna, Lala Mois, ha. Ipipin natin yung ano mo, ha. Ipipin natin yung binaba mong bahay. Kaya lang huwag ka munang aalis. Kasi pag may dumikit sa'yo, eh, hindi mo mababalikan kasi wala ka na. Huwag kayo nagbaba ng bahay, guys. Mag-stay muna kayo para, para pag may dumikit sa inyo, mabalikan nyo naman sila. Ayan pa, connect guys sa ating nakapin. Sa binaba ni Lala Mois. Ayan, entertainment. Still playing your video, entertainment. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lala Mois. Ayan, ine-next kita dito kay entertainment. After na entertainment, Lala Mois. Ayan guys, pasilip sa ating nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya dyan. Pasuyo. Ma'am Gardening Journey, thank you so much sa patambay. Maraming salamat. Brian, thank you so much, Brian. Ayan, connect to each other, guys. Like that, from Tita Tati. Tita Tati, maraming salamat. Magandang gabi sa'yo. Magaling ka na. Kumusta ka na, Tita Tati? Okay ka na? Magaling ka na. Ayan, di ako nakasupport kanina si Sikoy Astrid sa silent live mo kanina kasi paalis na ako nung nakita ko naka-live ka. Inayos ko kasi yung aking dahil dumating na yung aking AdSense. Nag-open account ako kanina. Kaya hindi kita na-support kanina. Okay na rin kahit pa paano, host. Oo, ayos yan, Sis Astrid. Bakas na lang po para po if mamala po ako, mabalikan po kayo. Kasi nasa work po ako, pasilip-silip lang po ako. Ayan, sa mga didikit daw kay Lala Mois, paiwan na lang ng bakas para para mabalikan kayo, sabi ni Lala Mois. Ayan, sa mga nandyan guys, sa mga didikit sa kanya, iwan na lang ng bakas para mabalikan kayo ni Lala Mois. Ayan, maraming salamat. Ayan, Tom and Jerry tuloy. Entertainment, Danpool, watch your video, entertainment. Pang 33 thumbs up. Ayan, entertainment, thank you so much. Ayan, dito na ako sa'yo, Sis Astrid. Dito na ako sa yung
Maraming salamat sis Astrid sa Janice Maglente mo at kay Tita Tati. Thank you so much. Dito muna ako sis sa Ayan, dito muna ako sis sa one day ago. Sa 3 minutes and 32 seconds, part 3. Sa cruise ship in, Maura, Brunei. Ayan, playing ka na, sis Astrid. Naka-play ka na. Lalabs Janice, dikip na rin po ako sa'yo. From Lala Mois. Ayan, maraming salamat Lala Mois ha. Thank you so much. Ayan, dito ako sa bahay mo Lala Mois. Ayan, Lala Mois, na dito ako sa bahay mo. Magtamsak ako. Ayan, sis. Labas na ako. Mag-ready ka. Pasok po. Maraming salamat, Ma'am Gardening. Thank you so much. Brian, maraming salamat. Ayan, sis Astrid, playing ka pa rin, sis Astrid. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, ingat, Ma'am Gardening Journey. Thank you so much. Ayan, Lala Mois, dan tamsak na ako sa'yo, Lala Mois. Ayan, Brian. Dito ako sa bahay mo, Brian. Brian, tamsakan ko muna tong upcoming mo. Ayan, pang 76 tamsak, Brian. Drobabisha, thank you so much, Drobabisha. May kalab shout out sa iyo, Drobabisha. Sisi Kuy Maribik, maraming salamat sa iyo dyan. Hello Janice from Entertainment. Tambay naman at nag-aral. Sige lang, Sisi Kuy Maribik. Ayos lang. Brian, playing ka dito sa landscape. Ang ganda ng coloring ni Shaira. 32 seconds. Brian, playing ka na. Ayan guys, dana ba kayo sa ating nakapin? Para may palit natin si Brian. Ayan, pakunik guys sa ating nakapin guys. Ayan, Brian, playing ka na, Brian, sa iyong, sa landscape mo, Brian. Entertainment, may kalab shout out, this is Astrid. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, Lala Mois. Nakatamsak na ako sa'yo, Lala Mois, ha? Tamsak na ako sa'yo. Ayan, Brian. Dan full watch na yung shorts video mo, Brian. Ayan, magtamsak ako. +1 banana ka, Brian. Laki na ng bahay mo, Brian. Sana all. Malaki na bahay. Brian, +1 banana ka sa akin. Ayan, sis Astrid. Dan full watch ka na rin. Ayan, in-next ko sis Astrid si Janice Maglente. Di pala ako nakapag-comment, teka. Meron na ba akong comment dito? Ay, meron na pala akong comment dito, sis. Di na ako nag-comment. Ayan, dito na ako kay Janice. Ayan, dito ako kay Janice Astrid sa 3 minutes and 25 seconds sa Empire Hotel.
Ayan, Brian, dan full watch ka na, Brian. Maraming salamat, Sisikoy Summer. Thank you so much. Ayan, si RJY24, mega love shout out, RJY24. Ayan, I give you moderator, RJY24. Ayan, moderator, you're already may moderator ka na, RJY24. Ayan, nagkakanda bulol na naman ako. Ayan, still playing pa rin si Astrid, si Janice Maglente. Ayan. Sisikoy Summer, maraming salamat sa patambay dyan. Thank you so much. Ayan, sa mga nag-thumbsuck guys sa ating live, maraming salamat. At sa mga hindi pa nakakapag-thumbsuck dyan, pa-thumbsuck naman, para naman Ayan, Brian Vlog, full pack na ako sa'yo from Lala Mois. Ayan guys, pa-connect naman, dito naman tayo sa bagong nakapin. Kay Brian. Ayan, dan subscribe, thanks for moderator po. Ayan, you're welcome RJ24, RGY. Ayan, thank you so much for joining. Maraming salamat sa iyo. Ayan, kay naman tayo guys, kay Brian. Ayan, pa-connect kay Brian guys. Sa mga hindi pa-connect kay Brian, pasuyo naman. Pa-thumbs up ng kanyang upcoming premiere. Ayan, malapit na mag-full watch si Astrid, si Janice Maglente. Ayan, RGY, dan connected to you, my friend, from Lala Mois. Lala Mois, maraming salamat sa iyo dyan. Thank you so much. Walang anuman, sis Astrid. Ayan, sa nakapin tayo guys, pasuyo. Ayan, sis Astrid, full watch na si Janice. Ayan, maraming salamat sis Astrid. RJY24, nandyan ka pa ba? Thank you, Lala. Also, also Sobak friend. Ayan. RJY24, I'm going to your house. RGY. Ayan, thumbs up dan sa nakapin. Ayan, Brian, dana sa iyo si Tita Tati Brian. Pakibalikan mo na lang si Sis Astrid Maglente. Ayan, Brian, pakibalikan mo na lang si Ma'am Astrid.
RJY24. Playing your video, RJY24. Ayan. Sir Ponbars, may kalab shout out. Thank you so much. Patulong naman po, host. Maraming salamat po sa... nagtamsak na ako kanina ng isa. Ayan, tatamsakan natin ulit yan, Lala Moise. Dito ako ulit sa bahay mo, Lala Moise. Ano ba to? Kanino ba itong binaba mo, Lala Moise? Hindi naman to sa iyo, ah. Kanino to? Ayan, Dan Harang, Mabikulana. Maraming salamat, maraming salamat, Sir Ponbars. Ayan, Dan Pulwats, RJY24. Plus one banana ikaw, JY. Ayan, RJY plus one banana ikaw. Thank you so much for coming. RJY24. Ayan, dito ako, Lala Moy, sa binaba mong bahay, kung sa'yo din naman to. Ayan, nandito ako sa binaba mong bahay one day ago, sa Disco Music, 2 minutes and 1 seconds, Lala Moys. Ayan, naka-play ka na, Lala Moys. Ayan. FRD, ayan, FRD, Akla, may kalab shout out, thank you so much for coming. Ayan, Sir Ponbars, maraming salamat, next kita, dito na pala ako sa iyo, Sir Ponbars. Maraming salamat sa support sa, Sir Ponbars. Ala, Bicolana, nangangain ka na naman ng letra. Sir Ponbars, dito na ako sa bahay mo. Ayan, dito ako sa, Sinulog 2024, Balingasag, Viva Fit, Senior Santo, Santo Niño, ayan. Ayan, Sir Ponbars, playing ka na. Ayan, maraming salamat. Ayan, thanks host, I'm from Indonesia. Thank you so much, FRD. Thank you so much for joining to my live. Ponbars, dandikit na po ako sa iyo from Lala Moise. Maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Ponbars. Maraming salamat din sa support mo, Sir Ponbars. Ayan. FRD, please drop your link. Ayan. Daan na rin po ako sa Google AdSense rin mo, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Ponbars. Maraming salamat. Ayan, Lala Moise. Malapit na mag-full watch yung video mo, Lala Moise. Si Kuya Jinjoy, maraming salamat sa iyo dyan. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up sa ating live, guys, pasuyo. Ayan, Sis Jinjoy, from Tita Tati Maglente. Tita Tati 79, dandikit na po ako sa iyo from Lala Moise. Ayan, Lala Moise, thank you from Sir Ponbars. Ayan, Lala Moise, dan full watch ka na. And then, plus 1 banana ako sa'yo dito. 133 banana ako sa'yo, Lala Moise dito. Ayan. Salamat, Lala Moise, ha. Ayan, dito na ako sa'yo, Sis Jinjoy. Ayan, Jinjoy, dikit na rin po ako sa'yo from Lala Moise. Ayan, bibigyan kita uli, Lala Moise, ng dadagdagan ko yung dun sa sa binaba mong bahay. Maghintay ka lang dyan, dadagdagan natin yon. Ayan, Sis Jinjoy, nandito na ako sa Turbong Chicken. 1 minute 59 seconds, Sis Jinjoy. Ayan, naka-play ka na, Sis Jinjoy. Sisikoy Maribik, next kita dito, Sisikoy Maribik. Ayan, ipipin ko, tawag dito, ipipin ko yung binaba mo, Lala Moise. Ayan, huwag ka munang umalis, baka may mga dumikit dun sa mo, para mabalikan mo, ha. May kalab shout out, Sis Astrid from Maribik Family TV. Ayan, naka-play ka na, Jinjoy. Sir Ponbars, still playing, Sir Ponbars. Sis Maribik, may kalab shout out from Jinjoy.
Yan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Thank you so much sa mga nag-thumbs up. Maraming salamat. Yan, patulong guys sa isa ko yan channel, Puro Music. Ayan, pakunik sa ating nakapin guys. Pakunik naman sa kanyang padikit sa kanyang bagong channel. Bakas lang po dyan. Babalikan ko po kayo. Ayan. Ayan, salamat sis Bicolana. You're welcome sis Jinjoy. Ayan, dadagdagan natin yung banana mo dyan. Lalamoys. After nitong naka-play ko. Ayan, 20CH. Mega love shout out. Thank you so much, 20CH. Ayan, Dan, full watch ka na dito. Sis Jinjoy, Dan, full watch ka na. Ayan, full watch ka na. Ayan, super, ano ba to? Super duper thanks po sa inyo lahat, sabi ni Lala Mois. Ayan, walang anuman Lala Mois. Sisi Koy Maribik, dito na ako sa'yo. Sisi Koy Maribik. Guys, pakunik sa ating nakapin, guys. Sisi Koy Maribik Family TV, dito na ako sa iyong bahay. Ayan, mag-rewatch na lang ulit ako dito, Sisi Koy, sa yung dito ako sa 2 weeks ago. 2 minutes and 15 seconds, Sisi Koy Maribik, playing ka na. Dito sa fried chicken. Ayan, Sir Pon Bars, malapit ka na. Ayan, pa-full watch ka na, Sir Pon Bars. Mag-tamsak ako pang 12, tamsak, Sir Pon Bars. Salamat sis Bicolana, walang anuman, sis Koy Jinjoy. Maraming salamat po Ma'am Bicolana. You're welcome Sir Ponbors. Maraming salamat din sa sa support mo. Ayan Lala Mois, nandiyan ka pa ba Lala Mois? Jinjoy TV mega love shout out from Sir Ponbors. Lala Mois, nandiyan ka pa ba? Ponbars TV, mega love shout out from Sisi Koy Jinjoy. Loving Sky, mega love shout out. Loving Sky Mix Vlog. Thank you so much Sisi Koy. Maraming salamat sa iyo dyan. Lala Mois, nandyan ka pa ba? Ayan Sis Maribik, naka-play ka dito sa akin Sis Maribik. Ayan, naka-play ka pa din Sisi Koy Maribik. Ayan, mega love shout out Sisi Koy. Loving Sky, maraming salamat sa iyo sa pag-support mo Sisi Koy, maraming salamat. Wala na yata si Lala Mois. Lala Mois, nandiyan ka pa ba Lala Mois? Ay, nandiyan pa pala. Nandiyan pa pala. Ayan, dito ako sa bahay mo Lala Mois. Dito ulit ako sa iyong mansyon. Ayan, dito ako sa 1 minute and 1 second sa Electro Music. Ayan, Ponbars Dan, Sinulog 2024 from Sis Jinjoy. Maraming salamat sa inyo dyan guys. 9 million in the house. Maraming salamat. Sisi Koy Maribik, Dan full watch ka na Sisi Koy Maribik. Ayan. Ayan, ipag-play kita ulit ng isa pang video mo Sisi Koy Maribik dahil maikli lang yun. Pag-play kita ulit ng isa.
Ayan, dito ako sa hot pot. 1 minute and 23 seconds. Hot pot in Chinese style, Sisikoy Maribik. Ayan, may ads ka na, Sisikoy. Nilagyan ka na ni Lolo ng ads. Oh. Ayan, Lala Mois, playing ka na. Ayan, malapit na matapos, Lala Mois. And then, +1 banana ka ulit sa akin, Lala Mois, dahil nagtambay ka dyan. +1 banana ka ulit. Ay, sus, ginoo ba? Ginoo, gid. Ayan, +1 banana ka. Pang 134 banana ko sa'yo ulit. Pangalawang banana sa'yo, Lala Mois. Lala Mois, motovlog, full pack, dikit, bell all na sa'yo. May bakas. Thank you sa small blessing. Oo, Sisikoy, kaso di pa money. Oo nga, Sisikoy. Sayang din. Si Lolo ang makikinabang dyan, Sisikoy. Ayan, Sisikoy, naka-play na siya. Ayan, maraming salamat dyan sa 9 milyones na nandyan. Thank you so much. Ayan, Jinjoy TV OTW sa'yo from Serpon Bars. Ayan, Lala Mois, 2 banana na yung pinagka-load ko sa'yo, ha? Mamaya dagdagan natin ulit yan. Ayan, 20CH, mega love shout out. 20CH, thank you so much for joining. Ayan, dito na ako, Sisikoy, sa kay Loving Sky mo, Sisikoy. Ayan, dan full watch na pala to, Sisikoy, dito, yung pangalawang play ko sa'yo, Sis Maribik, full watch na ulit. Hindi na ako, Sisikoy, nagtatamsak, ay, nagko-comment kasi may mga comment na ako dito. Sis Jinjoy, puntahan ulit kita kasi may clean lang yung video mo kaninang na-play ko sa'yo, Sis Jinjoy. Ayan, nandito ako sa'yo, Sis Jinjoy, ulit sa bahay mo. Kumpleto CCTV. Saan, Sisikoy? Saan ba may CCTV? Ayan, work mode muna ako, host. Tambay ko lang to, host. Send lang po ako ng report. Okay lang, Lala Mois. Ingat ka sa work. Thank you so much. Ayan, maraming salamat, Lala Mois, ha. Maraming salamat. 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan. Working CCTV sis. Fernando Banunong Vlog. Ayan. Sir Fernando, hello, my club shout out. Thank you so much for coming sa aking live, kuya. Ayan, nadikitan ko to kay Sisikoy, kay Sisikoy Rocio ba yun? Ayan, maraming salamat, Sir Fernando. May club shout out. Ayan, Loving Sky Dancy, Lions, Feeling from Jinjo. Na Piculano Digday, yeah. Siyempre, mamaya yon nandyan yung mga nandyan yung mga Bicolano, mapasok yan mamaya, kuya. Medyo nagpapagabi-gabi sila, napasok yan pag video gabi na. Ganyan talaga yung mga Bicolano at Bicolana, sa gabi napasok. Ayan, OTW sis Jinjoy. Ayan, kumusta Manoy Fernando? Kumusta ikaw? Ayan, sis Jinjoy, dito ulit ako sa bahay mo, sis Jinjoy. Tawa siya. Ayan, simbang ako, sis Jinjoy, playing ka ulit. Pangalawang play ko sa'yo, sis Jinjoy. Ayan, Fernando Banunong Vlog, may galab shout out from Jinjoy TV. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Manoy, sa baba, abang di pa kita nabisita. Abang di ko pa nabisita yung mansion mo. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Manoy. Ayan, salamat sis Bicolana. You're welcome, sis Jinjoy. Naka-play ka na. Ayan, sa Simbang Quiapo, sis Jinjoy, playing na. Okay man, ini, tambay kay wala trabaho. Aba, masarap kayang tumambay, man. Ano ka dyan? Ayan, Ma'am Bicolana, mag-sleep na ako. Sige, Ma'am Astrid, maraming salamat. Janice Magente. Sige, sleep na ikaw para baka mabinat pa ikaw. Ayan, sis Jinjoy, TV full watch support sa Torbong Chicken from Serpon Bars. Ayan, maraming salamat. Good night, sis Astrid.
Ayan, Jinjoy, may kalab shout out from from Fernando. Ayan. Maraming salamat, Sis Astrid. Good night. Sleep na ikaw, pahinga ka na para tuloy-tuloy na yung pagaling mo. Ayan, Tita Tati, may kalab shout out, Sir Pon Bars. Ayan, Mama Astrid, good night from Sisi Kuy Jinjoy. Ayan. Ayan, Manoy, dikitan mo yung mga andyan, Manoy, at mga ano yan nila, mga main channel nila yan. Manoy Fernando. Ayan, Dan, full watch ka na ulit, Sisi Kuy Jinjoy. Ayan, full watch ka na. Hindi na ako mag-comment, si Kuy Jinjoy, ha? Ayan, Manoy Fernando, nandito ako sa mansion mo. Manoy Fernando. Bisitahin ko nga yung mansion mo. Ami TV 2, ayan, may kalab shout out, Ami TV. Ayan, thank you so much for coming again, Ami TV. Ayan, dito tayo sa bago nakapin, kay Ami TV. Manoy Fernando, nandyan pa ba ikaw, Manoy Fernando? You're welcome, Jinjoy, from Sir Pon Bars. Ayan, dito ako sa bahay mo, Manoy Fernando. Tingnan ko kung anong ulam mo dito. May ulam ka ba dito, Manoy Fernando? Sisi Koy Maribik, maraming salamat, Sisi Koy, ha? Tamsakan ko muna tong upcoming mo, Manoy Fernando. Ayan, pang 43 tamsak. Kusinerong Pastor, may galap shout out. Thank you so much for coming, Kusinerong Pastor. Ayan, tinamsakan ko yung ano mo, Manoy Fernando, yung upcoming. Ma'am Maribig Family TV, may galap shout out from Sir Pon Bars. Ayan, dito muna ako, Manoy Fernando, sa 9 minutes and 30 seconds sa 2 weeks ago. Vlog 20, mabilisang baba ng City at Riyadh. Nasa ibang bansa ka ba, Manoy Fernando? Wala ka ba sa Pilipinas? Ayan, Sis Jinjoy, dan sa videos mo from Loving Sky, may Loving Sky mo. Ay, videos mo from Loving Sky. Ayan, maraming salamat, Sir Pon Bar, sa support. Thank you so much. Ayan, may galap shout out, Sir Pon Bars from Maribig Family TV. Ayan, still playing ka pa rin, Manoy Fernando. Ayan, naka-play ka. You're welcome, Ma'am Bicolana Vlog. Maraming salamat din po. Ayan. Ayan guys, connect sa ating nakapin. Nandyan pa ba si Ami 2? Ami TV 2, nandyan ka pa, Ami TV. Ayan, Manoy Fernando, still playing ka, Manoy Fernando. Fernando Banunong, dan 23 sa Jeddah, sa bago naming tinitirahan. Ayan. Manoy Fernando, pakibalikan na lang si Sisi Kuy Jinjoy. Dikit na siya sa'yo. Ayan, lahat ng dumidikit sa inyo guys, pakibalikan natin. Ayan, nagbaba ulit si Ami 2 ng bahay. Ami 2, huwag ka magbaba ng bahay mo at nakasabit ka, Ami 2. Sis Bicolana, may galap shoutout. Good evening. Alay, Sis Koy Anilin, may galap shoutout din sa'yo dyan, Sis Anilin. Magandang gabi sa'yo. Salamat din, Joy. Still watching sa turbo mo from Fernando. Ayan, Manoy Fernando, nasa ibang bansa ka ba kako?
Sis Annelyn, dito na ako sa bahay mo. Sisi Kuy Annelyn. Maraming salamat sa pagsilip mo, Sis Annelyn. Ayan, dito ako, Sis Annelyn, sa 13 minutes in 13 seconds. Banana cake at tsaa. Ayan. Dan na sa sukle, Idol Jinjoy from Fernando. Ayan, wala ay, ano ba tawag dito? Walang ano man sis. Maraming salamat sis Annelyn. Saudi ako host. Wow, sana all nasa Saudi Manoy. Congrats. Ingat ikaw dyan sa trabaho mo, Manoy Fernando, ha? Ayan, Sisi Kuya Annelyn, naka-play ka na. Sisi Kuya Summer, maraming salamat. Ayan, sa 13 minutes mo, Sisi Kuya Annelyn, naka-play ka na. Manoy Fernando, still playing naman ikaw, Manoy Fernando, dito sa ano mo, sa Vlog 20. Ayan, Sisi Kuya Summer, next kita dito, Sisi Kuya Summer. Ayan, thank you guys sa mga nandyan sa baba. 11 million in the house. Maraming salamat. Ako'y nalaglag na po. Ayan, next kita dito si Kuya Summer kay Manoy Fernando. Tapusin ko lang to si Manoy Fernando. Manoy Fernando, kumusta ang work mo dyan? Ayos ba? Tapos sabi mo, tambay ka lang. Sana all, nasa Saudi, tambay. Manoy Fernando. Ayan, may ads ka pa, Manoy Fernando. Diba? Diba mga lalabs, sana all, tambay na sa ibang bansa. Ayan, tambay nga host. Kaya nga Manoy Fernando, sana all tambay nasa Saudi. Ayan, ano ba to? Si White Chaka. Hello, may kalab shout out, White Chaka. Thank you so much for coming. W White Chaka pala. Ayan, wala naman kita, ano? Wala naman kita, walang kita, ayun. At least nakatambay Manoy, di ba? Ayan, Fernando Banonong, ayan, salamat dikit itong channel ko sa'yo, Dansa from Jinjoy, ayan, Dancer Conbar sa Sinunog, ayan, WY Chaka, may kalab shout out from Fernando. Monetize ka na ba, Kuya, Manoy Fernando? Monetize ka na ba? Yun, host. Wala, maipadala, ha? Naubo tuloy ako. Manoy Fernando, kung wala kang maipadala na kung wala kang maipadalang pera, padala mo yung brief mo, pa-LBC mo. Padala mo sa misis mo, wag mong lalaban. Nauubo tuloy ako. Sabihin mo sa misis mo, misis, pasensya ka na. Ito muna ipapadala ko, walang kita. Nagitim na, haha, ayan. Mekaniko Driver Vlog, ayan, may kalab shout out, Mekaniko Driver. Thank you so much for coming ulit again, Mekaniko. Yan, still playing ka, Manoy Fernando. Yan, maraming salamat guys. Sisi Kuya Annelyn, still playing ikaw, Sis Annelyn. Maraming salamat, Mekaniko Driver. Thank you so much sa iyo dyan. Yan, Tita Tati, ano ba to, doon sa Mangustin. Ayan, nag-iwan ka ng bakas, Manoy Fernando, kasi matutulog na siya, nagpaalam na kanina dahil may sakit kasi yun, natrangkaso. Babalikan ka noon pag nakita. Ayan, Annelyn TV Vlog, may kalab shout out, Francis Jinjoy. Ayan, dito tayo guys sa bago na kape natin, yung Mekaniko.
Ayan, pakidikitan natin si mekaniko sa mga hindi padikit sa kanya. Ayan, Manny Fernando, mag-comment na ako kasi malapit ka nang matapos. +1 banana ka sa akin, Manny Fernando. No worries. Di naman tayo nagmamadali sa balik. Ayan. Bakas, sure balik agad, sabi ni mekaniko. Ayan, Manny Fernando, dan full watch ka na, Manny Fernando. +1 banana ka sa akin. Ayan, maraming salamat sa iyo, kabayan. Ayan, si Kuy Summer, dito na ako sa iyo, si Kuy Summer. Ayan, sa mga nag-thumbs up guys, thank you so much. Ayan, sa 24 thumbs up, maraming salamat. Walang anuman, Manny Fernando. Walang ano yan, walang kaso yan. Ang may kaso lang, pag nang babae ka, yun lang. Ayan, Sisi Summer, nandito na ako sa iyong mansyon, Sisi Summer. Ayan, dito ako sa new upload mo, Sisi Koy, 2 days ago. Dito sa Banana Plantation. Views, bakas, comment, sabi ni ano, ayan, Dan, Dikit, Olbel, Button, Sir Fernando Banunong, kinalembang ka na, sir, sa shorts video mo, galing mo palang gumiling ba? Ayan, Manny Fernando, dala sa'yo si Marivic Family TV, bahala ka na dyan, Manny Fernando, balikan mo yan, kung hindi, pasabugin ka niyan. Mekaniko Driver Vlogger, mega love shout out, dating Dikit from Fernando. Ayan, si Imo. Ayan, Imo. Sis Annelyn, still playing sa 13 minutes mo. Natawa si Manny Fernando. Totoo yan, Manny Fernando, balikan mo yan si Marivic Family TV at naku, pasabugin ka niyan. Sabuyan ka ng maraming gata niyan, bahala ka. Nag-love shout out Imo from Loving Sky. Di ba si Koy Marivic Family TV, ano? Pasabukan mo ng maraming katayan si Manny Fernando pag di ikaw binalikan. Still playing ka, Sis Annelyn. Di aabot, ang layo ko. Anong hindi? Ang dagta ni Sisi Koy Marivic, umaabot yan, Manny Fernando, sa iba't ibang bansa. Baka kala mo. Kaya ingat-ingat ka, mag-ilag-ilag ka dyan. Kapag hindi mo binalikan yan, sabuyan ka talaga ng dagta niyan. Ayan, all friend ka na, ano, kami ni Idol Fernando from Mekaniko Driver. Ayan, buti naman. Oo, Sisi Koy, daming dagta. O, kita mo, Manny Fernando, yari ka talaga. Ha? Kahit nasa Saudi ka, nasa Hong Kong lang yan. Sisi Koy Summer, still playing ikaw, Sisi Koy Summer, sa, ano, sa Banana Plantation mo, Sisi Koy Summer, still playing. And then, si Sisi Koy Annelyn, still playing sa banana cake mo, Sisi Koy Annelyn. Ayan, may love shout out, Sis Annelyn from Marivic Family TV. Ayan, Ma'am Pete, may love shout out. Thank you so much, Ma'am Pete. Thank you so much, Ma'am Pete, sa pagdalaw. Ayan. Edward Castillo. Patamsak, guys. May upcoming premiere. Maraming salamat. Ayan. Tusok ako sa sa'yo, Idol Mekaniko from Fernando. Ayan. Sis Marivic Family TV, good evening from Annelyn.
Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Pakunik. Ayan, thumbs up host. May galap shout out from Faith. Ayan, maraming salamat Ma'am Faith. Thank you so much. Ayan, Sisi Kuy Summer. Pa-full watch ka na Sisi Kuy Summer. Malapit ka nang mag-full watch. Pakunik guys sa ating sa ating nakapin. Pakunik. Imo. Ayan. Ako, next ko na talaga ito. Kanina pa yan si Imo. Loving Sky Dansa. Si Lion. Guys, pakunik sa ating nakapin sa mga hindi pa nakakunik kay kay Mechanico Driver. Ayan, dad full watch na ikaw, Sisi Kuy Summer. Dito na ako sa'yo, Mechanico Driver, dito na ako sa bahay mo. Dito muna ako, Mechanico Driver, sa 7 minutes and 31 seconds. Mechanico Driver. Ayan, playing ka na, Mechanico. Maribik dan sa sukli, My Lover's Dog. Ayan, buti na lang nagsukli ka. Kung hindi, iginagayak na sana ni Sisi Kuy Maribik yung dagta, Manny Fernando. Sis Maribik dan full watch like sa dog and cat mo, sabi ni Sisi Kuy Anilin. Maraming salamat Sis Anilin. Thank you so much sa iyo dyan. Bakas lang kayo mga idol. Sure sukli agad. Ayan. Mechanico Driver, naka-play ka sa akin sa paano gawin magpalit ng preno ng GL Grandia. Konting kaalaman. Ayan. Dandy Kid Olbel Fernando sa shorts video mo sa galing mong sumayaw. Converse dan sa sinulog. Ayan guys, lahat ng mga dumidikit sa inyo, pakibalikan na lang guys ha. Maarangkada na naman yung antok ko, Sisi Kuy Maribik. Kagabi tinulugan ko talaga yung live ko, Sisi Kuy. Hindi ko natiis yung antok ko, nabibitawan ko na yung cellphone. Tulugan ko nga. Nag-mute ako, saka ako natulog. O, di tapos. Ayan, salamat Loving Sky from Fernando. Ayan. Ayan si Anilin TV Vlog. Dikitan mo rin yan, Manny Fernando. At main channel din niya yan. Ayan, Sisi Kuy Anilin. Dan full watch ka na, Sisi Kuy Anilin. Ayan, maraming salamat. Dan tusok si Sis Anilin sa upcoming mo. Ayan, maraming salamat guys sa 6 million in the house. Ayan, Anilin dan sa upcoming. Fernando Banonong Bell all with Bakas from Anilin TV. Ayan, Imo, nandito na. Ay, si Imo. Imo, where are you, Imo? Are you still there, Imo? Ayan, Sis Anilin, dan full watch ka na. Dito na ako kay Imo, kasi kanina pa to si Imo, di ko pa na-visit. Imo, are you still there, Imo?
Sisi Kuy host. Walang anuman, Sisi Kuy Anilin. Konting tulong lang yan para sa WH mo. Sana lang mamonetize na kayong lahat na hindi pa mga money. Para sabay-sabay tayong pumunta sa itaas. Dan Tam Success, maraming salamat Sisi Kuy Moribik. Yan, sa mga hindi pa nakapag-thumbs dyan guys, maraming salamat. At sa mga magta-thumbs pa lang, maraming salamat din. O, di ba? At least nakapagpasalamat tayo. Ayan, si Bert Wendo. Good evening host, Bicolana Vlog. Tambay lang po. Dito, wag iba, ano ba to? Wag ibaba bahay ko, di ako mangingisda. Ayaw ko magbaba bahay ko sa live chat. Maraming salamat, Bert Window. Thank you so much. You're welcome sa, sa pag silip mo sa aking, yan, bigyan ko ng jacket ikaw. Okay lang, hindi kita ibababa. No worries. Yan, maraming salamat sa support mo, Bert Window. Thank you so much. Ayan, Manny Fernando. Ayan, may kalab shout out sa iyo ulit. Maribik, may kalab shout out. Ayan. Bro-Bert, may kalab shout out from Fernando. Ayan, good evening bro Fernando, Panunong Vlog. Ayan. Di nangingisda yan si Bro-Bert. Ayan, Ma'am Ara, may kalab shout out. Magandang gabi sa iyo dyan, Ma'am Ara. Hello Sir Fernando from Maribik Family TV. Kababayan Ara, may kalab shout out from Fernando. Thumbs up. Thank you so much, Sisi Kuy Ara. Maraming salamat sa pa-thumbs up. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you so much sa inyong lahat dyan. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Ma'am Ara, magandang gabi sa'yo. Sir Bert, maraming salamat. Sir Bert Wendo sa pag-support sa aking channel. Tusok na Sisi Kuy. Maraming salamat, Labing Sky. Thank you, thank you. Maraming salamat sa patamsak, Ma'am Ara. Sis Ara, kababayan. Ayan, maraming salamat. Idol host, biyahe na ako pauwi sa Manila. Dito ako ngayon sa Ligaw, Albay. Oh, tingnan mo, taga Ligaw ka pala. Ayan si Fernando, taga ano rin yan. Taga dyan din ako sa Ligaw, mekaniko. Diyan din ako sa Ligaw, sa papuntang Piudoran. Taas mo lang Sisi Kuy. Itataas mo lang. Alin ang itataas ko Sisi Kuy? Dan sa tabing dagat. Sisi Kuy Labing Sky, alin ang itataas? Yung kili-kili ko Sisi Kuy. Imo Dan, ayan, di ko na napuntahan si Imo, Agoy Pastilan. Ayan, malapit ka na mag full watch, mekaniko driver. Sa'yo ko ba nadikitan si Ma'am Bicolana, Bro Fernando, Panunong Vlog? Hindi, kay yata, parang kay hindi ba kay kay Sir Pon Bars yata yun, or kay Sisi Kuy Rocio ba yun, Sir Bert? Kung hindi kay Sir Pon Bars, kay Sisi Kuy Rocio yata yun. Ayan, Dan full watch ka na, mekaniko driver. Ayan. Nakapag-comment na rin ako sa'yo, mekaniko. Oo, kay Bro Pombars. Ayan, oo, doon kita nadikitan. Kay Pombars, kay Idol Pombars kita nadikitan. Kasi lagi din ako doon sa kanya. Ayan, talas ng memorya mo, Ma'am Bicolana Vlog. Maraming salamat. Ganon talaga ako, Sir Bird. Pag mga dinikitan ko, tinatandaan ko talaga yan kung saan ko sila nadikitan para alam ko. Ayan, Sisi Kuy, 1 month anniversary sa YT.
Sino ikaw? Ikaw ba si Sikoy? Bakas lang kayo, balikan ko kayo maya pag stop over ko. Ayan, yung ayaw magpa sabit. Ganun ba? Ayan, maraming salamat sa iyo, Bert Window, ha? Ayan, okay, bro Fernando, vlog note, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Bert, Window. Ang alin, Bert, kasi nakalimutan ko, nakakalimutan. Ayan. Agoy, sabi ni Sisikoy Summer, Idol host. Maraming salamat sa pag-pin driver na ako. Sige, ingat ka, mekaniko driver. Ingat ka, walang anuman, ma'am host. Ayan, thank you so much, ha. Ayan, Miss mega love shout out si Summer from Maribik Family TV. Ay, Loving Sky pala. Ayan, bisitahin ko lang. Hindi ko ibababa yung bahay mo, Sir Bert. Pupuntahan ko lang, bibisitahin ko lang. Congratulations po, Ma'am Host Bicolana, at makakasahod na din po kayo. Sa wakas dumating ang inyong pin. Thank you so much, Sir Bert. Kaya lang wala pa tayong sasahurin. Kasi halos 1 month pa lang ako namumuni. Ayan, nag-i-start pa lang tayo na magtrabaho kay Lolo Whitey. Sis Loving Sky Mix from Sisikoy Summer. Di talaga nagpapasabit yan si Bro Bert. Pero pag dinikitan nyo yan, mamahalin kayo ng buong buo. Ha ha ha. Ibig sabihin, Manny Fernando, mamahalin ako ng gusto ni Sir Bert. Ay, sana all. Ayan, Kapiso mo vlog, hello, mega love shout out. Sir Bert, maayong gabi, sabi ni Sisikoy Summer. Ayan, Sir Bert, asahan ko yan, kasi dumikit ako sa'yo. Sabi ni Manny Fernando, once na dinikitan mo yan, mamahalin ka ng sobra-sobra. So meaning, mamahalin mo ako ng sobra-sobra, Sir Bert. Ayan, sa papanong paraan, Sir Bert, mo ako mamahalin. Ayan, may love shout out, Ma'am Summer Mix Vlog, from Bert Window. Lala Mois, nagbabalik ako, host. Okay, nagbalik ka, sabi mo. Wala kami magagawa, nagbalik ka. O, di ba? Thank you so much, Lala Mois. Makipagdikitan ka dyan, Lala Mois, at marami kang pwedeng dikitan dyan, Lala Mois. Ayan, patay sa sobra mo, Fernando, mapasubo ako nito. Totoo yan, Sir Bert. Ayan, sagutin mo yung tanong ko. Sa papanong paraan mo ngayon ako mamahalin? Ayan, masarap magmahal ang alien, Sir Bert, diba? Sabi ni Sisikoy Summer. Bro Bert. Manny Fernando, hindi ka ipapahiya niya ni Sir Bert. Thumbs up bagong dikit sa nakapin host. Ayan, Kapiso mo vlog, pakibalikan si Lala Mois. Ayan, nandito ako sa bahay ni Sir Bert. Ayan, Sir Bert, nandito ako sa bahay mo. Dinala sa ICU ano ba to? Si computer dahil biglang nag-collapse. Aba, may ganun pala. Meron palang ICU para sa mga computer. Hindi ko yata alam yun Ayan, Idol Fernando, dikit na rin po ako sa iyo from Lala Moy. Sir Bert, ang ano ba to? Ang bantam, ano ba? Manok ng ihaw. Ano yun, Sisikoy? Summer Mix. Patay tayo dyan. Ma'am Summer, mahuhuli na ako nito ng mga
Ayaw ko mahiwa, kawawa ang alien. Bakit? Ayan, naubo tuloy ako. Hehe, dinaan lang sa pamagat. Ma'am Hos, huwag kang maloko sa ICU ng alien. Ano yung ICU ng maloko sa ICU ng alien? Ano bang meron sa ICU ng alien? Mapuntahan nga. Summer Mix, dikit na rin po ako sa iyo from Lala Mois. Salamat idol, Lala Mois, watching sa small blazing mo from Fernando Banunong Vlog. Makapunta nga rin sa ICU ng alien kung anong meron doon. Okay, OTW Lala Mois from Loving Sky. Sisi Kuya Summer, nakarating ka na ba doon sa ICU ng mga alien? Balitaan mo nga ako, Sisi Kuya. Bigyan mo nga ako ng idea kung anong meron doon, Sisi Kuya, sa ICU ng mga alien. Sis Annalyn, maraming salamat. Baka maraming dagta doon, Sisi Kuya Summer, sa ICU ng alien. Maribik Family TV Dan full watching. Support sa fried chicken from Serpon Bars. Serpon Bars, magandang gabi. Nandito si Brubert mo, Serpon Bars. Hindi niya matandaan kung saan ko siya nadikitan. Si Summer Mix, palagi ko tong nakasalubong sa may games ba? Dati classmate ko to sa palaro. Agoy, totoo yun, magka-classmate kayong dalawa. Dan Lala Mois, first sahod mo sa YT. Agoy, nakasahod na si Serpon Bars. Serpon Bars, di ko yata alam yun Serpon Bars. Bahaginan mo naman kami, Serpon Bars, oh. Tama na sa amin yung isang yum burger. Ayan, may galap shoutout Lala Mo's Motovlog. Maraming salamat po. Bukas ako magsukli mula sa inyong bakas. Ayan, totoo yan. Ano yan? Legit yan si Sir Bert. Alam nyo ba kung bakit? Dinikitan ko siya kay Sir Pon Bars. Ang sabi niya, thank you po, Ma'am Bicolana. Balikan kita bukas. Pero nawala na sa loob ko yon. Hindi ko na yun inintindi. Nakalimutan ko na nga. Naalala ko lang ngayon. Maraming salamat sa iyo, Sir Bert, dahil tinupad mo yung pangako mo, nadikitan ako. So, meaning, mamahalin mo na ako ngayon. Kaya nga di mo pa sinasagot yung tanong ko sa paanong paraan mo ko ngayon mamahalin, Sir Bert. Dahil nasa sukli Lala Mois from Fernando. Ayan, kaibigan ko yan si Sir Bert, dati pa si Sikoy. Si Sikoy Summer, bigyan mo nga ako ng idea. Paano ba magmahal si Sir Bert? Fernando Panunong Vlog, Dan Pulpak, Dikit Bell, All Kalembang nasa Harvest. Ayan. Ma'am Summer, mag-love shoutout from Sir Pon Bars. Yes, dati pa kaming magkakilala sa YT ni Summer. Ayan. Pon Bars, mag-love shoutout. Salamat ng maraming idol, Pon Bars. Brubert Window. Ayan. Mag-love shoutout ulit sa iyo, Brubert Window from Sir Pon Bars. Legit na alien po yan, si Sir Bert, si Sikoy. Talaga lang makapasok nga sa mundo ng mga alien. Nako, agoy pastila. Nandito na naman po si mga kasalsal. Agoy. Oy, mga kasalsal. Mag-love shoutout sa iyo dyan. Kumusta na? Ayan, Ma'am Summer, mag-love shoutout. Ayan, Brufon Bars TV, maraming salamat at good evening. Ayan, daan lang, host. Anong daan? Hindi, maglubay ka dyan. Harangin kita. Lalo na't ganyan yung pangalan mo. Huwag kang daan-daan dyan. Fernando Banonong Vlog, you're welcome from Pon Bars. Ayan, palagi ako nakatambay doon kay Bru Pon Bars TV at kay Bru Fernando Banonong Vlog. Oo, nakikita kita lagi, Sir Bert. Tuwing pupunta ako kay Sir Pon Bars, nandun ka lagi. Kaya nga napakaswerte ko, Sir Bert. Alam mo kung bakit? Isa ka na rin sa tatambay sa live ko ngayon. Ayan, daan lang, host. Mega love shoutout Summer from Naku, Diyos ko po, parang ayaw kong basahin to. Sisikoy Summer, ikaw nga magbasa niyan. Ayaw kong basahin yung pangalan nung nung isang
isang ano ko na yan, isang bisita ko na yan. Ma'am Bicolana, exit mo na ako. Inaantok na ako. Good night. Maraming salamat, Sir Pon Barsa. Good evening sa'yo. Ayan, good night sa'yo dyan. Mga kasalsal, may galat talaga. Sisikoy Summer, sabi ko ayokong basahin yun eh. Ayan, Sir Pon Bars TV, may galap shoutout po. Dan Connect po, from Kapiso mo vlog. Dan Dikit Olbel, Lala Mois, from Loving Sky. Pon Bars, may galap shoutout amigo, from Kasalsal. Agoy, Diyos ko po, pastilan. Yes po, tatambay na din ang spaceship dito, Ma'am Host. Thank you so much, Bert Window. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko sa papanong paraan mo ko mamahalin. Ayan. Bert Window, you're welcome bro. Maraming salamat din po from Sir Pon Bars. Si Kuya Tribo na naman yan. O tama kasi si Koy. Walang iba. Kundi si Sir Tribo yan. Sir Tribo, wag ka na magtago dyan sa palda ni Kasalsal dyan. At nako, pag ikaw talaga nahuli ka ni Loving Sky, yari ka, papaluputan ka ng dagta. Sa mga didikit kay Brubert, huwag kayong mag-alala. Dikit kinabukasan siya, nagbabalik ng sukli. Yes, true yan, Moni Fernando, kabisado. Kilala ko na yan, si Sir Bert. Kilala ko na yan dahil na-try ko na yan, Moni Fernando, legit siya. Dahil hindi ko in-expect na babalikan niya ako kasi nakalimutan ko na rin, matagal na. Ilang days na yun Sir Bert, diba? Ilang days na yun. Hindi ko na talaga matandaan yung pagdikit mo sa akin. Pero nagulat ako ngayon na dumalaw ka sa live ko. Ibig sabihin, talagang binalikan mo ko. Kaya maraming salamat sa'yo, Ayan, dito na ako. Dating dikit kay Sir Fernando. From Summer Mix Vlog. Ayan. Oy, nasaan ka na mga kasalsal? Balik! Wala kaming pulutan dito, bumalik ka. Alam ko nandyan ka lang, bumalik ka dito. Papasok-pasok ka dito sa aming live, tapos ang dala-dala mo, na pangalan mo is makasalsal. Naku po, Panginoon ko, Diyos ko po patawarin. Diyos ko po, Rudy, bakit ba may mga pangalang ganyan? Napakatagal na naming magkakilala niyan, 2021 pa. I see. So meaning, magtatagal din ang samahan namin ni Brubert. Ayun, Brubert. Ayan, Kapiso mo vlog, sukli na kita bukas mula sa inyong bakas. Ayan. Ayaw ko po yan, sagutin, tanong nyo Ma'am Host. Ayaw ko maipit, basta dadapo lang ako sa mga yero ng bahay nyo. Pagala-gala lang sa impapawid ang alien. Ako'y pastilan. Sir Bert, aagawan mo pa yung mga pusa namin. Pusa lang namin ang nandyan lagi sa bubong namin. Paano ko mapapansin na ikaw nandyan sa bubong namin dahil madalas andyan yung mga pusa sa bubong. Hindi ko alam kung ikaw yun o yung pusa. Di na kasi yan, magala si Sir Bert, si Sikoy, di gaya ng dati. Okay. Wag naman kayo kasi magsabi ng Dan kung nagbakas lang pero di ayan, sabi ni Loving Sky. Correct, Bro Fernando. Ayan, correct, Bro Fernando. Ayan, tawa si Sir Bert tuloy ngayon. Kaya wag kang dadapo sa bubong namin at baka mamaya mapagkamalan ko ikaw yung pusa, mabato pa kita. Kailangan magdo-doorbell ka muna dito sa gate namin. Ayan, kaya tibayan mo ang ang bubong nyo, host. Ha ha ha. Ay nako, Kuya Manoy Fernando, alam mo ba ang bubong namin? Ang bubong namin, malapit nang bumagsak. Kaya pag siya umakyat doon, panigurado, basag ang itlog niya. Ay nako. Kaya wag siyang aakyat sa bubong. Pero gusto ko talagang marating yung yung tawag dito, gusto ko marating yung ICU ng ng mga alien. Ano kayang meron doon? Buhusan mo ihi si Sikoy. Si Sikoy. Sigurado ka? Baka naman pag binuhusan ko ng ihi yan yan. Mag-iba yung anyo niya ni Sir Bert. Ayan, huwag kayong mag-alala. Hindi naman ako magtutuwad pagdapo ko sa yero at lalong hindi ako aswang na mag-aanyong pusa. Alien lang. Aray ko.
Sisikoy Summer, hindi ihi ang ibubuhos ko sa kanya. Alam mo kung ano? Tatapunan ko siya ng dagta para mapaluputan siya. Ayan, di naman siya aakyat sa bubong, dadapo siya. Dadapo ba? Naubo tuloy ako. Ayan, si Sikoy Maribik, alam mo na. Kaya si Sikoy Maribik, supplyan mo ako ng dagta dyan ha, para pag dumapo si Sir Bert sa aming bubong, meron ako, marami kong pansaboy. Supplyan mo ako ng dagta dyan si Sikoy Maribik, galing Hong Kong. Ayan, ano kaya ang itsura ng planeta ng mga alien? Ayan, oo, sobra-sobra ako isisikoy na ko, patay tayo dyan. Ano po yung dagta? Di ko alam ano yun sa Bisaya. Sir Bert naman, para ka ng virgin pa. Hindi mo alam yung dagta kung ano yun. Sisikoy Summer, paalam mo ay paano mo nga. Paintindi mo nga kay Sir Bert yung dagta kung ano yun. Saan ba nanggagaling yung dagta? Di ako Tagalog. Hindi siya Tagalog. Sisikoy Summer, sagot mo na yan. Ayan, ano ba to? Di nga nakagwanta si Boy Iyot Sisikoy, ayan. Loving Sky, Mix Vlog, OTW, Francis Anilin, ayan. Sa inyong lahat, ayan. Katasyon. Anong katas? Grabe naman to si Manny Fernando. Kamay na kamay naman kung magsalita. Manny Fernando, kutsarain mo naman. Thanks po sa inyo lahat. Sabi ni Lala Mois. Ayan. Lala Mois, maraming salamat sa iyo. Ayan, dikitan mo yan si Loving Sky, Lala Mois. Dikit ka na ba dyan? Katas pala sa Bisaya, tuno ng niyog. Katas ng niyog. Agoy pastilan. Ayan. Sa Bisaya, talagkit. O, kita mo, alam ni Lala Mois. Sa tubo ba? Okis now I know. Sa Tagalog, dagta. Ayun. Agoy, pastilan. Lintik na dagta na yan. Ayan, Lala Mois, ipaalam mo nga kay Sir Bert. Sir Bert, saan ka ba sa Bisaya? Kasi taga rin ako taga Bisaya rin ako. Baka magkapit-bahay tayong dalawa. Pasensya na, learning pa lang ang alien sa lingwahe ng mga taga-Earth. Ayan, pasensya na po, iba kasi lingwahe ng alien. Sa bagay, sa Cebu ako nag-cross sa Cebu ako nag-cross landing. Ayun, agoy pastilan. Paano ba lumipad ang mga alien, Sir Bert? Tapos na po. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Lala Moisa. Thank you so much. Ayan, kauban ko dire na duwa taga Cebu man, Toledo at Lapu-Lapu. Ay, Manoy Fernando, kailan pa naging Bisaya ang Bicol? Tapos na po, ayan, nadikitan ko na po yan sila. Maraming salamat, Lala Moisa. Ayan, basta balik-balik ka lang, lalaki din yung bahay mo na yan. Pag mayroon mga nag-ayuda dyan, papayudahan natin para lumaki yung pangalawang channel mo, Lala Mois. Kailan pa naging Bisaya ang Bicol? Bakit ako hindi ako marunong mag-Bisaya? Bicol din naman ako. Turuan mo nga ako, Manny Fernando. Wow, ang galing mag-Bisaya ni Bro Fernando. Iba talaga, concert king. Manny Fernando, di pa ako napasok sa live mo.
Try ko nga, kailan ka ba, anong araw, anong oras ba ikaw nagla-live? Host, bye-bye na po. Ayan, muna work mode na po, mamaya mag-silent na rin ako ng live ko, 10 p.m. Sige, Lalamoys, maraming salamat sa iyo, Lalamoys. Thank you so much. Ingat ka sa work mo, Lalamoys, ha? Ayan, Daddy Kit Olbel, Sir Bert, window. Ayan. Ha, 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 ha. Kabalo, kasabot man. Ako host. Ano? Ano Manoy Fernando, anong kabalog kasabot ka dyan? Hindi ko naintindihan yan. Sir Bert, pakitagalog mo nga. Hoy, maraming salamat po, Ma'am Loving Sky Mix Vlog. Bukas po ako magsusukli sa iyo pagdikit mula sa iyong bakas. Promise po yan. Yan. Maraming salamat sa iyo, Sir Bert, ha? Hintayin ko yung pagdapo mo dito sa aming bubong, Sir Bert. Kasabot man ko, Sir Fernando. Ayan. Kasabot meaning, naiintindihan daw ni Bro Fernando. Agoy. Manny Fernando, Manny Fernando, tinatridor mo yata ako, ha? Pareho tayong Bicol. Bakit ikaw ay nagbibisaya? Bisaya lang makasabot, ha ha ha. Manny Fernando, dalawa tayong magkakampi dito, Manny Fernando. Mukha yatang tinatridor mo ako, ha. Bakit parang hindi kaya taga Bicol, mukhang taga Bisaya kaya Manoy Fernando. Ano bang nangyari? Sisikoy Loving Sky, diyan ka lang at wala akong kakampi dito. Bye bye guys. Save everyone, God bless. Maraming salamat, Lalamoy sa. Ingat ka din, Lalamoy sa. Ayan, may galap shout out 11 million in the house. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much kay Sir Bert, na sobrang napasaya ko ngayon. Dahil alam kong meron na magmamahal sa akin. Ayan, Dili Host. Kay Igwaman, mga Bisaya digdi. Oh, buti na lang pinaghalo mo yung yung Bisaya at at Bicol, Manoy Fernando. Ayos yan. Lalamoys mo to vlog. Bye. Po, maraming salamat po ulit. Bukas po ako sukli na. Ha, ayan, sabi ni Sir Bert. Ayan, legit yan si Sir Bert. Maniwala kayo sa akin kasi ako, ganyan din sa akin. Hindi ko ina-expect na ako'y babalikan niya. Sabi ko sa sarili ko, nung dinikitan ko siya kay Sir Ponbar, sinabi niya sa akin, bukas na kita babalikan, Ma'am Bicolana. Okay, no problem. Sabi ko, salamat kung balikan mo ko. Kung hindi, goodbye! Pero dahil binalikan niya ako, sabi nga ni Manoy Fernando, pag binalikan ka ni Sir Bert, ibig sabihin, mamahalin ka niya ng sobra-sobra. Yun lang yung pinangahawakan ko, Manoy Fernando. Yung sinabi mo, hindi ko yan makakalimutan. Baka mamaya, mapanaginipan ko pa yan eh. Sisikoy! Nawala si Kasalsal kasi mapupulutan siya kaya umalis eh. Hindi nagtagal. Mamaya lalabas yun. Ang dala-dala naman yun mamaya, yung boy iyot. Ano ba yan? Ang mga pangalan ng ninja niya? Sus Maria Joseph Ginoo, Diyos ko po, Rudy. Ayan, Sir Bert. Anong araw ngayon? 25. Starting today, aasa na ako, Sir Bert, ha? Iisip-isipin ko na kung anong klase pagmamahal kaya ipagkakalob ni Sir Bert sa akin. Malalaman ko yan araw-araw. Yan, maraming salamat guys sa lahat ng nandyan. Sisikoy Loving Sky, thank you so much sa walang sawang pagsuporta. Sa mga nagtamsak sa akin guys, ha, maraming salamat. Ayan, pag-aaralan ko nga kung paano pumasok sa ICU ng mga alien. Hindi ka pa nag-live ngayon, Sisikoy Loving Sky? Hindi ka pa nag-live?
Ayan, ibig sabihin, Sir Bert, nasa Bisaya ka ba niyan, Sir Bert? Kahapon lang, ikaw yung ikaw yung kausap ni Sir Ponbar, sabi mo, bro, may ulam ka ba dyan? Wala pa kaming ulam. Bibigyan sana kita, kaya lang sabi ko, inisip ko, hindi pa yata ako nito binabalikan, hindi ko na lang bibigyan. Ayan, pagmamahal bilang kaibigan, ako na sasagot host. Ayan, ayos lang yun, mas okay nga yun Manay Fernando, kasi syempre, alam mo naman, kung may bakod yan, o di nasa bunutan ako. Dito bantay ko sis, Sisi ko, hindi ako nag-LS. Ay, ganun ba? Kaya pala hinahanap ko kanina yung live mo, wala. Okay lang yan, Sisi ko, i-silent mamamaya. Ayan, paalala po pala, kung sakaling papasok ka sa live ko, Ma'am Host, huwag kayong magtataka na wala kayong jacket. Kasi di ako namimigay jacket. Moderator ko lang may jacket. Moderator ko lang taga-baba. Ano? Di ko nag-get, teka, wait lang. Paalala po pala kung sakaling papasok ka sa live ko, Ma'am Host, huwag kayong magtataka na wala kayong jacket. Kasi di ako namimigay jacket. Moderator ko lang may jacket. Moderator ko lang taga-baba. Yan po ang isa sa mga ni Bro Bert. Agoy. Eh di, ibig sabihin, Sir Bert, pag pumunta ako sa live mo, nakakaya naman, nakahubad ako. Para naman akong nun, hindi ako makakilos ng maayos kasi nakahubo ako. Sisikoy Maribik, paano pala yan pag tayo pala papasok sa live ni Sir Bert? Nakahubo kitang dalawa. Wala man lang sasapo si Sikoy nung dagta mo, agoy pastilan. Huwag kang mag-alala. Nakahubad ka, di ka nag-iisa. Pati member ko, hubad. Ayan. Dan Olbel, dikit na dikit sa'yo, Sir Bert, from Maribik Family TV. Ayan, Sikoy Maribik, pagdadalaw ako doon sa live ni Sir Bert, ha, samahan mo ko, ha, kasi para dalawa tayo nakahubo. Buti na sabi mo, Bro Bert. Magtataka talaga ako pag ako nagpumasok doon na nakahubo ako, syempre mahihiya ako, lalabas na ako kasi wala akong salawal. Abay, nakakahiya kaya yon. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Maribik Family TV. Bukas po ako magsusukli mula sa iyong bakas. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Berta. Oo, si Sikoy, tawagin na si Boy. Si Sikoy, wag nating isasama yon. At nako, delikado yon. Delikadong samahan yung mga pangalan na ganon. Anong oras ba ang live mo, Sir Bert? Everyday ka bang nagla-live? Yes po, minsan po kasi kung di ko na abisuhan na walang jacket sa live ko, matik, nagagalit yung iba at nang babas. Sabay, alis sa... yun nga. Kasi nga, Sir Bert, siyempre nakakahiya, di ba? Nakakahiya na payaw-yaw-yaw ka doon, tapos pataas-taas ka ng kamay mo, pakaway-kaway ka, tapos sinakahubo ka. O, di ba nakakahiya yun? O, di ba? Everyday ka ba nagla-live, Sir Bert? Wala po akong regular sa schedule sa pag-live. Palaging biglaan live ko. Walang regular na oras kung kailan at anong araw. Ay, okay. Di bali, naka-all bell naman ako sa'yo. Siyempre, magno-notify naman yan sa akin. Maliban na lang, Sir Bert, kung busy ako or wala ako dito sa bahay, hindi ko mapapansin yung live mo, hindi talaga ako makakapasok kasi wala ako, di ba? Ayan, nasa tao naman po kung magagalit sila ako, di ako di ako open nung sabihin niya na walang jacket.
Walang problema doon, Manoy Fernando, dahil at least sinabi naman niya, di ba? Yes bro, maraming salamat bro, Fernando, Banunong Vlog, ayan. At least na lang sinabi mo talaga, Sir Bert, kasi pagka hindi, syempre magtatampo talaga ako, bakit ito si Sir Bert, hindi ako binibigyan ng jacket, samantalang siya, binigyan ko siya ng brief, o di ba? Manoy Fernando, ikaw kailan ba live mo? Anong araw ba live mo at anong oras, Manoy Fernando? Para naman makapunta man lang ako doon. Yes, agree po ako sa iyo, Ma'am Host. Depende lang talaga kung kailan libre, may oras walang ginagawa at di busy kung mapapansin sa notification na naka-live ang ayan. Oo, tama ka dyan, Sir Bert. Totoo yan. Kasi ako, Sir Bert, sa mga nagsusupport sa akin, talagang sobrang full support din ako. Pag nakita ko at nag-notify sa akin, lalo na kung napapasaya ako katulad ng ano na napapansin ka agad ako, ay nandiyan talaga ako, lalo na kung mamahalin ako ng ano sobra-sobra, hindi talaga ako aalis diyan. O di ba? San ka pa? Mamahalin ka na ng sobra-sobra, aalis ka pa ba diyan? Tsaka hindi, sa totohanan lang po, pag kasi nagsusupport sa akin, ng full support, talagang nandyan din yung suporta ko nila. Alam nila yan. Kahit si Sisi Summer, alam niya yan. Ayan, tanungin mo yan si Sisi Kuy Maribik, alam niya yan. Pag ako nag-support sa isang tao na full support din sa akin, talagang nandyan ako. Kahit ako busy, Sir Bert, kahit ako busy, yung cellphone ko nagtatrabaho yan. Nagtatrabaho yung katawan ni Bicolana, nagtatrabaho yung cellphone ko, ayun. Di man ako makapag-comment, pero nakatambay yung cellphone ko, ganun ako. Ganun ako magmahal sa mga full support din sa akin. O, di ba? Manoy Fernando, ikaw, kailan ba live mo? Manoy Fernando, para naman makadalaw kami sa iyo ni Sisi Kuy Maribik. Doon kami manggugulo. Manoy Fernando. Abay, sabihin mo naman ni Fernando kung kailan live mo, bago pa ako Manoy Fernando magkamuta dito. Natutulog ka na yata dyan, Manoy Fernando eh. Aba, siguro nakainom ka ng tuba dyan. Nakita kita nung kailan ko ba nakita? Ayan, si Siyo. Excuse me. Siyus, may galap shout out. Thank you so much for coming, Siyus. Ayan, oo, Kalembang na Sisikoy. Ayan, dadalaw tayo dyan, Sisikoy, sa kanila. Tomorrow morning, host, Saudi time. Anong oras dito sa Pinas, Manoy Fernando? Hindi ko alam yung Saudi time kasi wala ako dyan. Manoy Fernando, ang ibigay mo sa akin, Pinas time. Dahil Pilipina ako, Manoy Fernando. Ganda ng flower. Agoy, pastelan. Hindi man lang yung nagla-live yung flower talaga. Hindi, joke lang po. Ayan, Siyus, magandang gabi sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, may galap shout out, Siyus in Pet, sabi ni Fernando Banunong Vlog. Ayan, familiar si Ma'am Maribik. Wait, silipin ko saglit, baka ibang Maribik yung nakasalubong ko dati. Oy, Sir Bert, dahan-dahan sa paninilip mo at baka ikaw ay magkakulitiri yan. Ano pa naman yan si Sisi Kuy Maribik? Nakapalda lang yan. Ano ba yan? 2 or 3? Ano ba yun, Manoy Fernando? EM or PM? Manoy Fernando? PM. Okay. Sakto, wala akong ano nun, Manoy Fernando. Wala akong schedule ng tinatambay ng mga time na yun. Ayan. Ibang Maribik pala yun. O, diba, sabi ko sa iyo, Sir Bert. Kasi iyan si Sisi Kuy Maribik, hindi iyan hindi nagagagala yan. Tingnan ko nga kung naka-all bell ako sa iyo, Manoy Fernando. Tingnan ko, i-check ko pa yung dalawa kung naka-all bell nga ako. Baka mamaya, hindi nga. Ayan, naka-all bell na ako. And then, kay Sir Bert, para sigurado magno-notify sa akin.
Ayan, naka-all bell na rin ako sa'yo, Sir Bert, ha? Para mapansin ko pag kayo nagsipag-live. Harang Sisikoy, ayan. Maraming salamat, Sisikoy Maribik. Thank you so much sa paharang mo dyan. Siyus, nandyan ka pa ba, Siyus? Siyus, nandyan pa ba ikaw? Wala na yata si Siyus. Iniwan na ako. Yan, maraming salamat Sisikoy Maribik sa paharang mo dyan. Thank you so much. Ayan, sa 7 milyones na nandyan pa. Maraming salamat. Dan, see you sa dalawang upcoming from Maribik Family TV. Siyus, nandyan ka pa ba? Siyus. Ayan, pakibalikan mo si... Buti sinabi mo na nakapalda. Ano ba sabi niya? Nakapalda, di ko na ituloy pagsilip. Baka sasalubog sa akin yung may bigoting gorilla. Agad pastila. Gorilla ba? Baka naman hindi gorilla. Sisikoy Maribik, sabi niya kasi parang pamilyar ka raw sa kanya. Teka lang daw at sisilipin ko. Sabi niya, teka lang at sisilipin ko. Kaya sabi ko, dahan-dahan ka sa pagsilip. At nako, iyan ka ako si Sisi Maribik, nakapalda lang. Agad pastila. Okay, matching na lang. Naku po, kalbong gorilla ang makikita mo siya. Agad pastila, napunta naman tayo sa gorilla. Yung gorilla na yun, Sir Bert, yun yung bumubuga ng dagta. Asus Ginoo. Kaya ingat-ingat ka sa pagsilip at baka ikaw ay Ma'am Maribik, wow, maganda yon, kalbo pala, maganda, ano ba to, mag-landing dyan. Ano yan? Airplane? Walang sagabal, Sir Bert. Landing talaga. Baka naman yung dala-dala mo, baka naman yung sinasakyan mo tawag dito. Baka naman helicopter, Sir Bert, hindi airplane. Hello po, shout out po from Bicol, Maricel Reyes. Ayan, Maricel Reyes from Bicol, may kalap shout out sa iyo dyan. Thank you so much for coming. Maganda yung kalbo. Walang sabit pag naglanding ka, bro. Bert, ha. Ayan. Walang sabit. Kaya nga po, walang sagabal, walang tatabasing damo. Agay pastilan tong si Sir Bert. Abay, bakit? Ay di pagka madamo taba, gupitan mo na lang, magdala kang gunting. Asus Ginoo. Sir Bert, malinis ang pag-landing ng eroplano mo. Sir Bert, ano ba yung eroplano mo? Yung maliit lang ba yan o yung malaki na pang kalahatan? Ayan, nasaan na ba yung nagpapa-shoutout sa atin dyan? Si Maricel. Nakakabilib naman, Ma'am Maribik. Saludo po ang alien sa yung airport. Helicopter, agoy pastilan. Malinis na malinis yung airport ba? Ay kasi syempre, kaya malinis yung airport, alaga ni Sisikoy Maribik yan. Araw-araw niyan dinadamo. Winawalisan pa kanya yan eh. Winawalisan pa niya yan. Agoy pastilan. Ay nako. Sasakit na naman ang tiyan ko nito sa inyo. Ayaw ko sa iyo, Manoy Fernando. Bukas sumanda ka sa live mo, doon kami manggugulo. 2:00 pala live mo, ha. Intayin mo yung pagre-rest back, panggugulo namin doon, Manoy Fernando, sa live mo. At syempre magkikita kami doon ni Sir Bert bukas. Ayan, 7 million sa
7 million natin dyan, 7 millionis natin dyan na nakatambay pa. Maraming salamat. At sana nakikitawa-tawa dyan. Thank you so much sa inyo. Maraming salamat. Manny Fernando, kailan ba ang uwi mo dito sa Pilipinas? O, tama ka dyan, Sir Bert. Pag nawala ka bukas, Sir Bert, magpipenalty ka sa amin, ha? Nako, sige Sir Fernando, dadalaw tong dalawang paglalanding mo. Sabi ni Aray ko, nauubo ko sa katatawa ko sa inyo. Aray ko. Bakit pati si Manny Fernando yata ilalanding, ha? Sisikoy. Manny Fernando, huwag mo sabihin pati ikaw malanding ka din. Aba. Ayan, doon tayo magyayaw-yaw bukas sa live ni Manny Fernando. Manny Fernando, kailan ba uwi mo ng Pinas? Abay, pag umuwi ka, balibagan mo naman ako ng Toblerone dito, Manny Fernando, para naman mabulok yung ipin ko. Baka pa uwi ka na, balibagan mo naman ako ng ano dyan, ng Toblerone. Ayan, one for all for one, sisikoy. Ayan. Ano sabi? Huwag mag-alala, Ma'am Host. Ako yung on duty ka sa entrance, taga-check kung may ticket mga papasok sa mini concert ni Bro Fernando. Wow! Manny Fernando, talaga nagko-concert ka? Talaga lang, ha? Kung pala landing ni Idol Maribek, agoy, talaga naman. Kasi ko yung Maribek, mukhang yata yung airport mo dito, ha? Maribik, mukhang mapapalaban yung airport mo dito. Mukhang maglanding tong mga ito, ha? Ha? Mukhang desididong umuwi na ng Pilipinas tong mga to, ha? Manny Fernando, di mo pa ako sinasagot kung kailan ang uwi mo ng Pinas. Ayan, si Sir Bert, nasa ano yan? Nandun yan sa Bisaya sa ngayon. Kaya, ayan, mukhang mapapadami ang ano ba to? Biyahe, ano? Biyahe at maglalanding, Ma'am Maribek. Sabi ni Sir Bert. Sige, ayusin mo, eroplano mo sa paglanding mo, sir. Ayan, patay tayo dyan ngayon. Sir Fernand, Sir Bert, pakikondisyon mo na yung helicopter mo dyan. Baka naman yan hindi alerto yan sa paglalanding, naku, pastilan. Wala pa. Naku, sayang naman. Mag-aabang sana ako ng Toblerone para yung ngipin ko ay mabawasan. Kasi sabi nila, mas maganda raw pag bungi. Ayoko naman tibagin yung mga ngipin ko, Manny Fernando. Kaya, yun sana pag-asa ko yung Toblerone mo na masira yung ngipin ko. Kasi sabi nila, mas maganda raw pag bungi. Totoo ba yun, Sir Bert? Mas maganda raw pag bungi. Asus, Ginoo. Ayan, maraming salamat sa mga silent viewers ko dyan, sa mga naka-video lang dyan. Maraming salamat. Ayan. Salamat sa 9 viewers na naka-video dyan. 4 lang kami nag-uusap dito. Ayan, maraming salamat sa mga silent viewers ko dyan. Thank you so much. Ayan, oo, maganda ang bungi para walang sabit. Okay. Bakit kuya? Paano pala kung ang bungi isang isang ipin lang? Si Spelly, magandang gabi. Big love shout out sa iyo, si Spelly. Ayan, kaabot pa ako. Oo, si Spelly, maaga pa. Kasi hindi pa ako nawala yung antok ko sa katatawa ko dito sa dalawang ito. Na malanding daw. Ayan, may kilala ako bungi na maganda. Yun si Niana, ano ba to? Guerrero, yung batang magaling sumayaw at malaki ang whiting niya. Bungi yun dati. Pero nagpa-opera ata, di na halata na may bungi. Yun nga, Sir Bert, gusto ko magpabungi. Baka doon ako sumikat eh.
Si Spelly, magandang gabi sa iyo si Spelly. Si Pringo. Pringo, may galab shout. Tama ba yung basa ko? Pringo. Pringo, ayan. May galab shout out, host. May galab shout out din, Pringo. Ayan, maraming salamat. 36 thumbs up, sis. Maraming salamat, si Spelly. Ayan, dito na ako sa bahay mo, sis. Mainam pa yung bahay ni Sis Peli, magta-type ka pa lang ng isang letra, lumalabas na agad yung kanyang yung kanyang channel, hindi mahirap hanapin. Yan, mas maganda pag may ngipin, kahit dalawa lang ipin. Agoy pastila napunta dun sa dalawa ipin. Ayan, may galap shout out to all guys. Good evening. Ayan, magandang gabi rin sa iyo, Pringo. Maraming salamat. Thank you so much for coming. Ayan, Sis Peli, dito ulit ako sa magluto po ako na po tayo ng sweet and sours na lapu-lapo. 2 minutes and 38 seconds. Sisi Koy Muniz. Sisi Koy Muniz, may galap shout out. Sisi Koy, maraming salamat. Nasabit tuloy ako dun sa sa dalawa ipin, agoy. Sisi Koy Muniz, maraming salamat. Ayan, binitin pa talaga, tinirhan pa ng dalawang ipin. Ayan, harang. Maraming salamat sa paharang, Sis Peli. Muniz, dating dikit from Fernando. Ayan, ano naman kaya magagamit sa dalawang ipin na yun? Ano yan? Sir Bert, ang mapagagamitan na lang yung dalawang ipin. Tagabit-bit ng tinga. Ayan, si Spelly. Playing ka na si Spelly sa Sweet and Sours mong lapu-lapo. Ayan, maraming salamat si Spelly. Naka-play ka na. Sisi Koy Muniz, maraming salamat sa iyo, Sisi Koy Muniz. Ayan, dito ako sa iyo, Sisi Koy Muniz, sa bahay mo. Ayan, sakit ng tiyan ko, ma'am. Loving Sky, nice one. Ako hindi lang masakit ang tiyan ko, Sir Bert. Yung lalamunan ko, napapaubo ko na napapaubo. Dan harang host, tamsak. Maraming salamat, Sir Pringo. Maraming salamat. Ayan, in-next kita dito, Sir Pringo, sa kay Sis Peli. Bibisitahin ko yung bahay mo. Dan harang host, tamsak, maraming salamat, maraming salamat. Sisi Koy Muniz, nandito na ako sa iyong bahay. Pati ako sumakit yung tiyan, ay kinabagan yata ako, Sisi Koy Moribik, sa inyong tatlo dyan. Ayan, Sisi Koy Muniz, nandito ako sa UP Diliman, 2 minutes and 48 seconds, Sis Muniz, playing ka na. Sarap ng tawa ni host, ayan. Paano ba naman kasi Sir Prino, ano ba to si Sir Prino? Lalaki girl. Kaya nga sir eh. Ano ba yung Bicolana? Bulaga Tay Islaw. Kanino ba yun si, kay Tatay Islaw ba yan? Si Koy Muniz, si Pringo. Kay Tatay Islaw ba yan? Ayan, Ma'am Muniz TV, magsusukli po ako sa iyo mamaya. Siguro wait check ko yung naka 24 hours na simula nung dinikitan mo ang spaceship ko. Ayan. Hindi talaga siya nagsusukli agad-agad si Koy Muniz. Naghihintay siya ng 24 hours. Ayan, si Spelly, naka-play ka pa din. Ayan, si Koy Muniz, naka-play ka. Ayan. Bulaga, Ma'am Muniz, guwapa ng Nova ngayon artista. Ayun, kay Sir kay Tatay Islaw nga. Tatay Islaw, di kita nakilala. Grabe ka dyan, Tatay Islaw. Tatay Islaw, naisahan mo ko doon. No problem po, Sir Bert. Pero legit yan, Ma'am Muniz. Ay, si Koy Muniz. Nagbabalik talaga siya. Kasi ako nagulat ako ngayon, dinikitan ko siya ilang araw na lumipas. Nagulat ako, pumasok siya sa live ko ngayon. Kaya legit yan si Sir Bert, huwag ka mag-alala dyan. Nagbabalik yan. Ayan, Dan full watch na si Koy Peli. Si Peli, Dan full watch na ikaw. Lang ako mag-comment. Jagad Channel, hello, may galap shoutout Jagad. Ayan, thank you so much for coming. Holograph, thank you so much. Ayan, walang jacket si Koy Peli dito. Ayan, jacketan natin.
Ayan, Tamsak Dances, +1, Peli's Cooking Vlog. Ayan, maraming salamat si Peli, may jacket ka na. Ayan, dan full watch na ako si Kuy Peli sa ano mo, sa iyong sweet and sours na lapu-lapo. Ayan, still playing ka, Sis Muniz, sa iyong UP Diliman. Nasa harang na ako, Ma'am Muniz. Tapusin ko muna latest video mo. Bago ako didikit, sabi ni Sir Bert. Ayan, maraming salamat Sir Bert sa iyo dyan ha. Jaka Channel, hello, mega love, shout out. Sis Peli, maraming salamat. Ayan, dan full watch na ikaw, Sis Peli. Pang 104 tamsak, doon sa ano mo, sa lapu-lapo. Ayan, maraming salamat dyan guys, sa mga nandyan. Sisikoy, sleep mode na ako. May pasok pa bukas. Ayan, maraming salamat Sisikoy Maribik ha. Sige, sleep ka na dyan. Good night sa iyo, Sisikoy Maribik. Ayan, maraming salamat guys sa mga nagtamsak. Thank you so much. Ayan, Tatay Islaw, maraming salamat Tatay Islaw ha. Hindi kita nakilala Tatay Islaw. Ikaw pala yun. Ayan, Sisikoy Muniz, dan full watch ka na sa UP Diliman. Ayan, maraming salamat sis. Pang 134 tamsak ako, Sisikoy Muniz. Ayan, Sir Bert, Sir Fernando, bye, see you bukas from sabi ni Loving Sky Mix Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy Loving Sky ha. Ayan, +1 banana ka, Sisikoy Muniz. Dikit ko na sa iyo tong pinamplay ko sa iyo, Sisikoy Muniz. Ayan, kay Mama Rebit din pala ang Loving Sky Vlog. Ang galing ha. Di bale, suklian ko din Loving Sky at Maribik mo channel. Thank you po ulit at good night po at and God bless. Oo, kanya din yun Sir Bert. Kanya din yun. Ayan. Bye Loving Sky from Manny Fernando. Good night. Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. Sa kanya din yun, Sir Bert. Parehong kanya yung ano na yun. Yung Maribik Family TV at saka yung Loving Sky. Parehong kanya yun. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy Muniz. Dan full watch ka na. Manny Fernando, maraming salamat sa iyo at saka kay Sir Bert sa pagtambay ninyo dito sa aking live. Thank you so much. Bukas kami naman ang manggugulo sa live mo, Manny Fernando. Kailangan may pamerienda ka bukas sa live mo, Manny Fernando, ha? Itcha-itcha mo na lang sa sa screen ng aming mga cellphone yung yung tawag dito, pamerienda mo. Manny Fernando, ilang taon ka na ba diyan sa sa Saudi? Ilang years ka na diyan? Tatay Islaw, maraming salamat Tatay Islaw ha. Puntahan ko yung bahay mo Tatay Islaw. Tatay Islaw, naisahan mo talaga ako. Hindi ko talaga nakilala ikaw. Akala kong kanino yung na yan, kung kanino yung channel na yan. Mga 8 years na host, 5 years sa Korea. Wow! Manny Fernando, ibig sabihin mayaman ka na yan. Wow, sana all. Matagal na din OFW. Ang galing naman ni Manny Fernando talaga. Biruin mo, taon na sa ibang bansa. Tatay Islaw, puntahan ko yung bahay mo, Tatay Islaw ha. Main channel mo ba ito, Tatay Islaw? Ninja lang. Ninja lang. Punta ko sa bahay mo, Tatay Islaw, sa main channel mo. Ayan, 11 viewers. Thank you so much. Tatay Islaw, nandito na ako sa iyong mansyon, Tatay Islaw.
Dito ako sa, nagpalaro si Kaislaw 4 weeks ago. Tatay Islaw, playing ka na. 3 minutes and 26 seconds. Ayan, nandito na ako sa main mo, Tatay Islaw. Ayan, may ads ka pa. Mayaman sa anak host agoy. Itsura ni Manoy Fernando talaga. Pastilan, mayaman sa anak. Malayo bahay ko, host. Tatay Islaw, kahit malayo yung bahay mo, nandito na ako sa bahay mo, nakapasok na ako. Ayan. Ma'am Eunice TV, kanina po ba tayo nagkasalubong? Sa LS nung dinikitan mo ako the other day, sabi ni Sir Bert. Ayan. Gemaline! Ma'am Gemaline, may galab shout out. Ayan. Thumbs love. Ayan. Maraming salamat Ma'am Gemaline sa patamsak. Thank you so much. Ayan. 40 thumbs up na tayo. Maraming salamat. I mean, kaninong LS? Ayan. Kaninong LS daw kayo nagsalubong si Kuy Muniz ni Sir Bert? Baka naman kay malamang kay Sir Pon Bars din, Sir Bert, kasi nagpupunta rin siya doon kay Sir Pon Bars. Malamang doon din kayo nagkasalubong. Kasi nagtatambay din si Kuy Muniz kay Sir Pon Bars. Nagtatambay din siya doon. Ayan, Tatay Islaw, naka-play ka lang, Tatay Islaw, sa nagpalaro si Kaislaw, Sandok, Dakot ng Barya. Ayan. Naka-play ka lang, Tatay Islaw, ha? Napabilib mo talaga ako dito sa ninja mo, Tatay Islaw, di kita nakilala. Sus, pastilan. Maraming salamat guys sa mga nandyan pa. Thank you so much. Tatay Islaw, naka-play ka lang sa akin. Tatay Islaw, ha? Naka-play ka lang daw. Naka-play ka lang sa akin. Naka-off comment yan, host. Ay, oo nga. Ba't ba naka-off comment ito, Tatay Islaw? Dahil ako makakapag-comment nito. Or kay Arizo, or Pombars, or kay kay Edski. Nakalimutan ko na. Gusto ko kasi isama sa bakas ko kung saan kami nagkakilala na LS para naman di namin makalimutan kung saan kami nagkasalubong ng LS. Naku, Sir Bert, di ka pala matandain kagaya ko. Ako, tingnan mo, hindi ko nakakalimutan kung saan kita nasa lubong, di ba? Oh. Tinatanong mo kanina ako, saan mo tayo nagkita? Oh, bilis kong sumasagot. Kay Sir Pon Bars! Kay Sir Pon Bars tayo nagkita, Sir Bert. Oh, di ba? Kasi kahapon lang nakita kita ulit doon, kaya lang nakalimutan ko na nadumikit pala ako sa iyo. Kasi nandun ako kay Sir Pon Bars kahapon ulit. Ayan, si Lolo ang comment host, may bat. Ay, oo. Oo nga, Tatay Islaw, pag may bata kasi off comment talaga ito. Di ba, Tay? Okay lang yan, Tay. Winats ko na lang, Tay. Nag-watch na lang ako. Ayan, madami po kasi akong sabay nakabukas sa computer ko. Tinambayan, Ma'am Host, kaya di ko matandaan. Agoy. Kasama ba yung pangalan ko dyan? Sir Bert? Ayan, Tatay Islaw, dan full watch ka na, Tatay Islaw. Ayan, dahil off comment ka, hindi ako makakapag-comment. Ayan, maraming salamat, Tay, ha? Thank you so much, Tay, sa pagsilip mo, Tay, ha? Sa pagtambay mo dyan. Thank you so much. Ayan, baka naman yung pangalan ko niyan, Sir Bert, wala sa sa listahan. Sir Bert. Baka naman wala sa listahan yung pangalan ko diyan. Yes po, isa kayo ngayon kasi andito ako now, di ba po? Sabi ko nga po, wala na akong masabi. Sabi ko nga po, nandito kayo, ibig sabihin nandun ka sa sa
Si Sam. Sino ba si Sam? Sam, ni Kim Dirin. Ni Kim Dirin? Sam, may kalab shout out, Sam. Thank you so much for coming, Sam. Sam na lang, para hindi na ako mahirapan magbigkas pa. Ayan, bigyan natin ng moderator si Sam. Sam, thank you so much for coming, Sam. Hindi ko po nilista mga host. Nagtatambay lang ako, sabay-sabay. Nakabukas. Mga naka-LS. Si. Get ko na. Ang mahalaga, nandito ka sa akin ngayon, Sir Bert, di ba? Thank you so much, Sir Bert, dahil napili mo kung tambayan, ha. Maraming salamat, ha. Sam, thank you so much for coming, Sam. Si Jimus Flowers. Hello, good evening po. Sino si Jimus Flowers? Kaninong ang lupit naman ng ano to? Bago lang tong channel mo kasi 28 videos lang. Bago lang pa tong channel mo, Jimus. Ayan, Ma'am Rose Tasty, may galab shout out, Ma'am Rose Tasty. Yeah, thank you so much for coming, Ma'am Rose. Sam, where are you, Sam? Are you still there, Sam? Ay, okay, sige, bigyan kita ng jacket, Jimus Flowers. Ayan, may jacket ka na. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live, ha. Thank you so much. Ayan, maraming salamat, guys. Manny Fernando, nakaturog na yata si Manny Fernando. Dain na nagtaram-taram dyan. Manny Fernando. Ma'am Rose Tasty, I'm going to your house, Ma'am Rose Tasty. Ayan, ano ba to? Recept Telor, Dadar Crispy yang gampang. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito. Ma'am Rose Tasty, playing your video. Ayan, 5 minutes and 31 seconds, Ma'am Rose, playing na. Ayan. Yes, Bicolana, I'm spicy. I'm sleepy. Okay, Ma'am Rose. Ayan. Playing your video, Ma'am Rose. Ayan, you're welcome, Ma'am Rose Tasty. Ma'am Eunice TV, okay na po. Ayan, dumapo na din po ako sa maliit na, spaceship ko sa bahay mo. Ayan, maraming salamat, Sir Berta. Thank you so much sa pagtambay mo sa aking live, Sir Bert. Maraming salamat. Ay, kay Manny Fernando, maraming salamat din. Ayan, nandyan pa ba si Jimus Flowers, nandyan ka pa ba? Jimus Flowers, nandyan ka pa? Ayan, still playing, Ma'am Rose Tasty. Okay, nandito ako sa bahay mo, Jimus Flowers. Tama ba ibasa ko sa pangalan mo? Tama ba? O mali? Ayan, dito ako sa grabe na uhaw talaga. Ayan, 4 days ago, 1 minute and 22 seconds. Ayan, naka-play ka na. Aba, Diyos ko po, day. Alak challenge. Yan, maraming salamat, Ma'am Rose. Thank you so much. Ayan, 1 minute and 22 seconds. Jimus Flowers. Flores Palacios Ginoo. My goodness. Ano ba yan? Ang nakikita ko kasi yung yung flowers ko. Kaya, sorry naman. Ayan, naka-play ka na dito sa grabe na uhaw talaga. And then, saka kita bibigyan ng banana mo. Jimus Flores. Sus, Ginoo, pastila naging flowers yung Flores.
Wala na, malabo na talaga ang mata mo. Still playing, Ma'am Rose Tasty. Ayan, Sir Bert, maraming salamat. Ayan, magpapasalamat na ako sa mga naging bisita ko kasi mag-end na ako. At kay Manny Fernando, maraming salamat na walang bigla si Manny Fernando, na walang paalam-paalam. Ayan, Sir Bert, thank you so much sa pag-stay sa aking live. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Jimos Flores, dan full watch ka na. Ayan. And then, +1 banana ka, Jimos Flores. Ayan, pang 19 banana ako sa iyo. Ayan, walang anuman po, Ma'am Hos. Ayan. See you tomorrow, Sir Bert, sa live ni Manny Fernando. Good morning, love you too, Baby Tony. Ayan, Baby Tony, thank you so much for coming, Baby Tony. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Ayan, still playing your video, Ma'am Rose. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Jimos Flores, makipagdikitan ka dyan, sa baba na nandyan. Mga yan, main channel yung nandyan. You're welcome, Ma'am Rose. Yan, sa 7 milyones na nandyan, maraming salamat guys. Thank you so much, Tatay Islaw, Sisi Koy Munis, Sisi Koy Summer, Sisi Koy Maribik. Maraming salamat. At kay Ma'am Rose Tasty, thank you so much for coming. Maya-maya mag-e-end na po tayo. Ayan, kay Sam na hindi na nagpatuloy. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys ha. Thank you so much sa kay Ma'am Astrid. Thank you din. Kay si Spayly, maraming salamat si Spayly, kay Jagad at kay Holograph na walang sawa na balik-balik sila. Ayan. Thank you so much sa inyo lahat. Tatapusin ko na lang tong video ni Ma'am Rose Tasty. Mag-e-end na po tayo dahil oras na naman ang pagtulog. Ayan, James Flores, makipagdikita ka dyan habang di pa tayo nag-i-end. Ayan, Ma'am Rose Tasty, pa-full watch na yung video mo. Pang 17 thumbs up, Ma'am Rose. Ayan, dan full watch, Ma'am Rose, your video. Maraming salamat din po sa good vibes, Ma'am Hos Bicolana. Ayan, masusuli na din po ako sa ibang dumikit sa spacing ko kahapon bago muna ako hanggang end ng LS mo. Maraming salamat, Sir Berta. Thank you so much. Ayan, nawawala net host. Nako, nawawala net host. Ikaw yung nawawala. Hindi, mag-i-end na rin ako, Sir Bert, para para makatawag dito, para makapag-focus ka na rin dyan sa iyong ginagawa, Sir Bert. Ayan, maraming salamat, Manny Fernando, ha. Thank you so much sa pagtambay mo sa aking live. Ayan, dan ako kay Gemaline. Di ko alam kung nandyan pa si Gemaline. Mag-iwan ka na lang ng bakas, Manny Fernando, kasi pag nakita naman yan, babalik yan lahat sila sa'yo. Ayan, maraming salamat guys. Manny Fernando, maraming salamat. See you sa live mo tomorrow. At kita-kits tayo doon, Sir Bert, sa live ni Sir Fernando. And then, siyempre, kailangan babalik ka sa live ko bukas ng gabi, Sir Bert, ha. Pag hindi kita nakita, magtatampo ko sa'yo. Joke. Joke lang yan, Sir Bert. Ayan, maraming salamat. Sobrang pagpapasalamat ko dahil napunta kayo sa live ko ngayon. At natutuwa ko dahil hindi ko ini-expect na babalikan mo ako doon sa pagkakadikit ko kay Sir Pon Bars. Hindi ko in-expect yun kasi parang sa tingin ko parang suplado ka doon. Sabi ko parang suplado itong isang to. Aba, kung ayaw mo ka akong bumalik, huwag. O, diba? Maraming salamat, Sir Bert. Thank you so much ulit, Manny Fernando. Ayan. Mag-i-end na ako guys kasi medyo gabi na din.
Ayan, maraming salamat ulit sa lahat na dumalaw sa akin ngayon, sa lahat ng mga naging bisita ko. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. At maraming salamat nga pala sa mga nag-congrats sa akin kanina sa aking Google AdSense na dumating na. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagkaka-congrats sa akin. Ayan. Sobrang na-appreciate ko 'yun, guys, sa lahat na nagsusuporta sa akin. Sobrang na-appreciate ko 'yun. Kaya maraming salamat. Ayan, mag-e-end ako, guys. Bye-bye. Magandang gabi sa lahat and God bless to all. Ayan. Maraming salamat, guys. Bye-bye. Sir Bert, thank you so much. And Manny Fernando, maraming salamat. Ayan. Bye-bye po and God bless sa ating lahat. Ayan. Maraming salamat, guys. Bye-bye.